basin. It's a river basin ng Pampanga, may river basin talaga. And that's why it requires protection. Well, thank you again, Gov. Jun, for that briefing on the regional situation. Now we will hear from Gov. Pineda on the Pampanga situation, specific to Pampanga. Magandang umaga po. Maraming salamat po sa ating mahal na Pangulo sa pagbisita niyo po dito sa ating probinsya, Cabinet Secretary sa fellow governors, Central Luzon, local officials. Malaki pong kasayahan ng aming sa aming probinsya yung pagdalaw niyo po sa amin. Mr. President, ang affected individuals po sa amin ngayon is more than 1 million. 314 barangays at 505 barangays po kami, pero 314 barangays na yung affected namin. At lagi-lagi na lang po kami lubog kasi lahat ng mga bayan ng Nueva Ecija, part ng Tarlac, sa amin po dumadaan dahil kami ang pinto palabas ng Manila Bay. Ang nangyari po, talagang hindi na makayanan yung volume na bumababa mula sa taas, galing ng Sierra Madre. Sila po yung nagbabaklo at nagbabaklo pa rin po yung seawater. So, talaga pong nagdudusa kami talaga, lalo na po yung mga bayan na malapit sa Manila Bay. Mabuti na lang po, may awa Diyos, wala tayong mga casualties na marami. Pero talaga po kung titingnan nyo, sabi ko nga po, dapat priority kami. Kasi talaga pong nakakahawa na po yung bayan ng Makabebe, Masantol, Candaba, at part po ng Minalim, Santo Tomas. Ang nangyayari po, nagbabaklo na yung seawater, at saka hindi na kaya yung volume ng tubig na nanggagaling sa Nueva Ecija. Mr. President, noong kung hindi pa kayo dumarating, tinawag po namin ang NIA. Tinawag ko po siya kasi si Administrator may ginawa po siya sa river namin na Coracoman River. Meron po kaming mga tatlong sabodam. Nilagay niyo mismo sa river channel. Ngayon po, yung part po ng 2nd district namin, talaga pong hindi na po ganun kalakas ang tubig. Nagbe-break po na siya para sa may spillway. Nakatulong pa po sa irrigation namin sa 2nd district. Kasama na rin po yung 3rd. No? Ang pinaka-problema po namin, yung 4 distrito, yung Pampanga River. Sinabi po ni Administrator ni Ed, meron daw po siyang paraan at may pinagawa na kayong sabodam ngayon, existing na, like yung Cabiao, 60 hectares. 60 hectares yung Cabiao, para po siyang sabodam din. Ongoing na siya, nakalagay niya is 2.5 billion. Tapos so meron pa siyang ongoing, sinabihan niyo daw si Nia, na gumawa siya ng mga series of tanks. So natutuwa po ako nung nakausap ko po si Nia dahil meron na po kayong instruction. Talaga pong yun lang po ang pag-asa namin para po mawala yung tubig namin dito sa 4 distrito. Kasi po, nakakatakot na talaga yung Pampanga River namin mula sa taas ng Aurora, papunta po sa amin. Talagang nahirapan na po kami, Mr. President.